Ngayong araw na to ay umuwi kami mag-asawa sa bukid. Dito kasi sa bukid, napakasariwa ng hangin at tahimik ng paligid. Minsan kasi sa buhay natin, kailangan din natin ng panandaliang katahimikan. Kung tawagin nila ay pag-unwind. Kagagising nga lang namin, abating na yung aking mister at siya'y nakatulala pa. Para tuloy siyang batang basit na bagong gising. At ngayong araw na to ay napagpasya namin maghanap o manguha ng kabuti, uhong sa Bisaya at mushroom sa wikang Ingles. Buong araw kasing umuulan kahapon at ang sabi ng aking mister na sa tuwing umuulan at may kasamang kulog ay tiyak maraming kabuti na tutubo kinaumagahan. Kaya na-excite tuloy ako, matagal-tagal na din kasing hindi ako nakakain ng kabuti. Noong araw kasi, ang aking namayapang inay madalas nangunguha ng kabuti. Talaga napakasarap ng kabuti, ihawin mo lang tapos lagyan ng sukat asin, ayos na, may ulamin ka na sa agahan. Hanggang sa napunta kami sa may kawayanan, madalas kasing dito tumutubo ang libgos o kabuti. At pagmasan yung aking asawa, tila hindi lang kabuti ang kanyang hinahanap. At nang siya'y aking tanungin, ang sabi niya ay siya'y naghahanap din ng taklong. Kung nagtataka kayo kung ano ang taklong, isa itong forest snail. Alam niyo ba na ang kabuti at taklong ay mga masustansyang pagkain na may magandang benepisyong maidudulot sa ating katawan? Hanggang sa napagod kami sa kakahanap ng kabuti at nanguha na lang kami ng bayabas ng aking mister. Ayon sa kanya, marahil isang buong araw lang naman umulan, marahil hindi sapat iyon para tumubo ang mga kabuti. Mas mainam daw na umulan ng isang linggo, paniguradong maraming kabuti ang tutubo. Kaya kami umuwi na lang at napapasya namin mag-ulam na lang ng talbos ng kamote. Baka sa susunod na pag-uwi namin ay makakahanap na kami ng kabuti. Salamat sa panunod ng aming mini vlog sa bukid. Hanggang sa muli mga kaibigan.